that's it. I love it. Dagiti generous sponsors, iti adda kami manan. Awan na po, dito programa mi no awan ta. Iso nga ulit-ulit mi apo tagyaman katakwada. As well as apo dagiti nagbalin nga sponsors, iti notebooks. Nga pagseselos nun, dagiti mga maestra. Nagaduda apong iyap apal ta dagiti ubing da. O iti kumapot ato mo iti ubing mi nga dagsang gasat kung kuna dapat naudi da apo. Siyempre adati mo nun adati maudi kat hambing maikaring ang pilitin mi apo nga maikan mo dagiti daduma iti daduma pay apo nga parabor nga gapu kadagiti kagayom tayo hanlang kumaapo nga gapu ti jaya abroad ta dumati kagayom tayo dito Pilipinas nga napintas ti panagbiagda. So ino iso naman apo ti dundong nga kita ta. Please feel free to get in touch with the four dagiti duo tapatasin tayo nga patgan namin dagiti masapol dagiti anak tayo aglalo apo dagiti opisyales ita Ramon apo kat please get in touch with the four dagiti duo tapno adabasit magabuanan tayo. Ayan, ngarot balong pumasa ka kadagiti tumapay nga pangablaaw. Naimbagal tayo kuya nga natataer. Apo. Kablaok man dagiti mas agkakataer nga guard ti China Bank. Wow. Isu the Chip Palak, Ronda Ibong, Morales, Lapitan, Di Malanta, Prudencio, Estonilio. Nang naroon kini pinaka-chick boy ni Munoz para kay man kuya 7 inches. It's me Mark Wafong Minsahero. Salamat and more power. Dahil tati kung kuna akong kata ado tagi pulpulong kanyatan nga dagiti gwardiyamin ito ay dito mga ubran o kasi nga orasan ta agding-ding tamulatan nakapula lapayag da. Hello kuya, good PM po. Binabati ko po yung gwapo at mabait naming ninong Captain Sammy Sarmiento sa Salvador from ano to eh? June. June. Kita, awan ka? Awan, nag-text ni Manang Darlene. Okay. Kuya, greet ko man nila kay ko nga makmak, nga kaslag agninaw, nga ta? Oo. Nga mangmangan, mangga, to'y nag-greet, Belia, iti kabuan, gano at ba, kapatuan? Kabuan siguro. Gano eh. Kabuaan. Kapatuan siguro dito. Siguro. Kabuaan. Baka damat ti barbarong barangay dito kabuaan. Manong June kablaawan man ni Jao ken ni Raquel nga uminom di pwesto. Naimbangal daw yo, kuya dita istasyon nyo. Nagpinta sa kita busis yo kunana. Kaya lalong lalo na kanta yo jay scooter kunana okay ta. Ngarot pa kami pa iti may isang request itatay dati ka na Paul 1 chismosa ka manang para kadagiti apo naman laki di nabigatanan igim na ti kay kayan makikita ti kay lumabas na karubanan oy mo mga ni kwa wan kung kunanamutan ngarod akanyayo. Sang iba ang yanan, nasa grab mo ang balita. Timpay sigurado, no punuin mo parparado. Ingkani waragawag, tibiyag ti makiniyag. Ampum aming nagsisikog abalasan. Kentay karuba mga intaray, ini kapitan. Di ka agpaudi no kasta ti tungtungan kaslasi ka iti kalaingan chismosa ka manang agalwat ka lang no nagkuyong iti duwan kunang adarelasyon dan chismosa ka manang agsarte ka man tanusikan masalangad ingkatumek pagtalikodan. Tom Jones na to dahito yan ang pati muni na natotagdaw mo Tom Jones dahito tagdar mo sana mapagtalkan luwata ng emong isaw-saw mong takutyaram sandu'i padanon kadagiti masenan nagalas ka ugaling pag-aapain karuban sa
sa sanga dilom ket alwada. First voice, Kita kayang-kayang na imustra. Di talan mo tayo parpati istorya. Tunggal at dang mo at nakachismis mo. Chismos ka man ang agawin ka man. Ingkan mag-isaang ingka ginaw tinanganan. Chismos ka man ang awan pa'y nakubra. Nabisinan ka palay mo, aguray pa'y tayo lalabaan. Ay gayen mo, adamiten ka palay na. Chismosa ka man ang iwaras mo man. Ngati ka palay na, kat nila kay mo nagyaya. We've got a lot of requests sa dedication ka Arobak at kuna nang ano te may isa naimbakal daw yung manong June kan ading JM mabalin tag request J Scooter man manong agyaman ak manong kuna na ni ading Marites Bonagua. Ayan, good afternoon kada kayo ading Marites. Ito'y pa MXLR. Kung nananaimbag nga tayo kada kayo Sir June and JM. Request ko man tayo Ilocano to rest your love on me. Kablao ko man. Kada kiti gagayam ko. Kan kabarayuy ka trabawak. Ito'y pag-island of Hawaii. Kang runaan. Isagot ko kyan bakat ko. Kyan anak ko nga Evie. Dahil ito'y nga kanta. Thank you very much. Kung ni Elias Evelyn Villanueva. And I guess Big Island is Hilo, Hawaii. Iso nga apo na kadto mga taga-Hawaii yun. Apo. Ayan, kat dapat text message kanya medyo medyo. Ngayon banggal daw yung manong paikablawan nyo dagito'y adik tiradyo. Wow. Nang nangronan ni Mama Virgie Papa Sendong ikang kenje ampun mi ni Palong. Ano? Kan pakita ko rin jay arapaap. When no si Rogti Pandiling. Thanks manong. It's me AJ Ricarte. Di Proxico Salvador. At Diyos ko, gatching ka nga eh. Microphone mo man tayo tatayag pa lang apo. Ha. At kami na po, iti sakit ni John Mark. Ano medyo nagkatil tayo kong nan. Awanan. Hindi makakanta na saya atin. Darag saktel daw ti Domingo. Kanya yung manong June. Kan ading GM. Kabla man tayo doon ang anak ko ni Paul. Kan Gianna. Nakaredy dan nga sumbrek. Di school. Tundigat. Mga rogi man yan, paggastuhanin, karubang, kastamat jay, ayatak nga asawa ni Joan, Parkas G, baby kinineng, to'y karubay, Jun Fernandez, di ba ni Katangadanan, Isabella, more power po. Ayaw na da nag-text kanya, tatay kablaawak ka nun ni Jan, kini Jelay, Trabahal, Lopez. Sa Jeran niya, Kramon Isabella, dagiti yan. Text ni Manang Rowena. Wow. AKA Rowena. Tinang ko ng lata. Rowena, nakiktutak pa yun sinunod ang Rowena. Rowena. Iti kadagiti nag-request apo, iti sonatang anapol 1 scooter. Dito yun apo, kaya't ulitin mi apo, ipaganadgat mi kada kayo, nga kantalaang, awanti gandat mi nga mangan chow, kadagiti lalaki nga. Nga napagkasatan iti amuyo. Go ahead. Pahingit na pinutot mo yung intro na. Ulit. Alat. Duma ang motor, di mabalin mo aluganan.
TMX no kutaram may kumutarnet Nurausar pabaraan pa'y santo masakayan An wentay takal abig bag matangan kan nga kayang kaslamaset ag pa'y kasalang Sumalta kan dito'y bagik Scooter lang tanagbasit Lalaing hindi agkapet Idanong katinggat langit Magnek kalagit nga asakay Tanuma flat ay kat pumbak Payuray scooter nagsileng Kinagtibay Scooter tar uray kalag Agtigit-tigar gar uray bating Ay anyan anak lugar Tindan agpati war-war Scooter tar uray kalag Agtigit-tigar gar uray bating Ay anyan anak lugar Tindan agpati war-war Manong June, kablaawan man. Lagi jaya mangmangan, gisirok timangga, isuda kabagis ko Avelino, Manang Mary, Ryan, Joanna, Ken Ashley, Ken pa-request man, that is 7 inches. Thank you ba from Junipera. An-anwen ti TMX no kutaram may kumutarnet Nurausar pabaraan pa'y santo masakayan An-anwen tay dakal abig bag matangan kan nga kayang kaslamaset ag pa'y kasalang Sumalta kan dito'y bagik Scooter lang tanagbasit Lalaing at tiyak kapet Idanong katinggat langit Magnek kalagit na asakay Tanuma flat ay kat mumbak Payuray scooter nagsileng Ken nagtibay Scooter tar uray kala Agtigar-tigar gar uray bating Ay anyan anak lugar Intan nagpati war-war Scooter tar uray kala Agtigar-tigar gar uray bating Ay anyan anak lugar Intan nagpati war-war Scooter tar uray kala Agtigar-tigar gar uray bating Ay anyan anak lugar Intan nagpati war-war Scooter tar uray kala Agtigar-tigar gar uray bating Ay anyan anak lugar Intan nagpati war-war Ano din itog ko na na? Apo, dati mic na kami na ipati na yung tilamisaan. That's it, Apo Karuba, as part of our upcoming third album. Yun namin, Apo, ipambangkata kayo. Scooter and Tagay, and of course, the Congresswoman Catherine, and the medleys. Ayan, and padasin may Apo iti agayab iti guest singers. Iti album ngamin kat nakabukal Apo. Dito ipagayam yung iti asosasyon, dito Isabela, and it's called the Isabela United Artists kung kunada. So kita kakalay nga po nga kumakansyon iti Isabela. Please log into Facebook at Birukindak. Kasano tayo pronunciation na dyan no? Ishua. Yeah, Ishua. Isabela United. Suwa ko na. Isabela United Artists Apo. Dita kaduami da Miss Mrs. Aprilyn Velasco de Jaya. Anang putar. Tingnan ng kansyon di sipot-sipot. Ano pwede may isang? Chivas, ayan. Ado kantana. Seven Seas, ayan. Seven Seas. Karaman mi Apo, DJ Isabela United Artists. Isong ato doon dumarkata kayo, nga nalaing, at iti boses na, timag na. Please get in touch with the for the Kid Dawaut, ha. Baka agbaling kayo nga paset, iti dating asosasyon, nga iti gandat na po, pag may maisain amin, nga local artist, iti Isabela, tapno, agkaroon ti direksyon, nagsisinakit. Ayan, awang nagpinerdi. Litalayang ka na, in the future, amok nga agkaroon kami to ti projects. Ayan, kat in Zapata Apo, dagiti gagayam tayo, nga miyembro sa For the Kid Production Incorporated, nga adala ang Apo, iti FDDPI, nga tumartaraba, iti dito yung asosasyon. Maganda. Magandang hapon, Kuya Ju. Ganading di. Pakibati, mga Milano and family. Lalo na, mga po ko dyan sa Rizal Santiago. Dimple, Dindin, Milano at Joey. Rose Fabian at Princess. Ang bumabati, Lola Emily Milano ng Gayong Cordon Isabela.
pagipatugtog nga yung Di Maladaga. Kuna naman. Di Maladaga. Ipoon ko nga irogin ko na ta. Di Maladaga, binilbilin, naklay dinanang. Wansa, kasan sa dayo. Sajay. Wan. Kanya-kanya mo. Wala nga ko Di Maladaga ako. Ngayon for our last piece para iti second, iti first part. Po second talaga mo. Oo. Iti first part iti programa tayo. Kaya Haan ka excited ang urgent name the tune para iti damdama. International version iti datlag nga sonata. For our last piece, here is something from our second album and it's called Arapaap. Arapaap. Kaya kita tawa po nga dati Arapaap na tibiyag. Ano nyaman ti kababalin to be the president of the Philippines. Kasta nga rod. Kathanga po nga lapad iti kasasaad mo tibiyag. Uray na kurape ka. No dati pusong nga tumulong ka iti padam. Magserbi ka iti barangay. Ano pagilian. Awan iti dakas na nga rod. Para kita dati Arapaap na. No siyaktot mapagasanan, may kantakin, inakaywanan, kawes ngayon kayong pabulot, ketjak tugulos, amulitan. Amin to ngay nagmasabat, uray sa iro, inakiseman, ano siyaktot mapagasatan. No siyaktot ang kapitan, kapiyakin talnak ang ronaan, amin to abudaan, pindaik abag pantangguan. Amin to adaldalan, madalusan, masilawan, ano siyaktot ang kapitan. No ang kagawad at piili, jak to aglameng, no tasang ili. No atan to agkasapulan, si dadaanak na agserbi. Jak to pulos nga aganar, daipa ay gunto ti umili. Ano ang kagawad at itiili. No mayor ti pagpanagak, no da parabor agiwarasan. Jakam din ti pirpirak, tati kaya't kumakapagserbiak. Dagi diyan anek ekti, uping lakay ket mapagak. No mayor tot pagpanagak. No gobernador akton, amin adalan ket masiminton. Amin to pagpasahan, pati kolehiyon, libreng to tuition, libreng to ti hospital, no di magasan, pati paitabon, ano gobernador akton. Ladies and gentlemen, the Philippine President. No may isa, doon ang presidente, amin abanag, doon ket libre, patento, eroplano, pati pay barko, awanti flete, libreng ton te agbala, pati danom, pati kuryente. Ha, lumasa akton ang presidente. Itong baka. Ay nangem daksanggasat, awan diplomat, awan nagadalat, awan ti maikarik, amin na banag ket arapaap. Wamnon na magmagnak, agromrondak ti agpatpatnak, barang kitanot nagdas alag, barang kitanot nagdas alag. Ngarod karubag, Sublity 4 Decade Duo. After a few reminders. Ang kumapindot. After a few reminders. 97.7 Sweet! Agbirbiro ka kaditi dormitoryo pagyananten na kiyo nga babae nga agbasbasa sa Jeman nila. Adadtuyan karubati. RNC Dormitory. RNC Dormitory, ang masarangan sa DI. 912 Sisa Street, Sampaloc, Manila, along Espanya Boulevard. Dito ikat safe and secure dagiti anak tayo. Napigsa ka na dalo sa water supply. Nadalos ka na dot comfort rooms na
kang runaan na ada CCTV camera na kan ada pa'y free internet connection na. Free internet? Oh, sosyal, di ba? I love it. When Karuba. For more information, please contact Melba at CP number 0927-880-8021 and Rory at CP number 0949-5635-408. ginagdagusan tayo, edi. Kaslo hotel tunag na. Nagngato terehas ti padar na nakalawlawag. Pahitag lawlaw na. RNC Dormitory. I love it.